Panginoon sa ating lahat na binigay niya ang kanyang buktong na anak upang ang sinuman sa kanyang sumampalataya ay huwag mapahamak, kundi magkaroon ng buhay na walang hanggan. For God so loved the world, kahit tayo po ay makasalanan dahil the devil and his angels, it was made therefore as a place of punishment, not a place to simply go to. Is designed for punishment. You ought to be doing some thinking about where you're going when you leave this world. There's one thing that is absolutely certain, and you ought to know this. You should know it and come to face with it, come to the facts and settle this. You are going to die. You will be by the earth. I know you think you're going to live forever.
Jesus Christ. Morning, fire cover. Muli po, magandang gabi sa inyong lahat. Minsan nga kami po ay nangangaral ng salita ng Diyos. At sa pagkakaalam po namin, wala pong masama ang pangangaral po ng salita ng Diyos. At wala pong dahilan o magandang dahilan para na sa ganun ay kami ay pagpawalan o kami po ay sabihan na kami po ang pangangaral ng salita ng Diyos. Sapagkat ito po mga kaibigan ang kailangan po matao. Wala kang tubig na mahahanap. Naghahanap ka ng alak. Wala nang alak. Naghahanap ka ng wish.